Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat. At shoutout nga pala kay Idol Kabeste. Alright. For today's video pala mga tropa, ay sobrang excited pala kami ni Mrs. Dahil ito pala yung inaantay naming araw. Dahil ngayon pala darating si Kawi at si Kiwi. Pero bago ang lahat mga tropa, ay nais muna namin ipakita sa inyo itong magiging bagong tirahan ng mga baka namin mga tropa. So explore muna natin itong bagong tirahan nila. Kung makikita nyo dito mga tropa, ay luntian ang damo. Tagahan na talaga sila sa makakain dito mga tropa. At meron na rin pala ditong tanim si tatay na nyug mga tropa. At itong damo na ito na pwedeng kainin ng kambing at baka. So kung ano man yung tawag nyo sa damong ito mga tropa, pwedeng pag-comment na lang dito sa comment section. Dahil hindi ko alam kung anong tawag dito. Nagsabi nga pala si Mrs. sa akin mga tropa na kunin ko na itong motor naming Sinano para mapuntahan na namin ng mga nag-guide sa mga baka dahil baka mamaya inaligaw na sila. Pero bago ang lahat, i-shoutout muna pala kay Idol Jomar Bacalso, Balao. Pagkaalis nga pala namin ni Mrs. mga tropa ay agad na namin natanaw sila ate at kuya na dala-dala na nila si Kawi at si Kiwi. Kaya nga naman sobrang saya namin ni Mrs. dahil sa wakas nakauwi na dito sa amin ang mga baka namin mga tropa. Labis nga akong namangha dito sa kanila ate at kuya mga tropa dahil kahit sa huling sandali ay hindi nila iniwan at pinabayaan itong dalawang baka namin. Yun nga lang dahil napansin ko sa mukha ni kuya na medyo malungkot siya dahil kahit naman siguro sino basta't napamahal na sa'yo ay ang hirap na itong pakawalan. Pero wag kang mag-alala kuya dahil mamaya ay papangitiin ka namin pati na rin ang mga kasama mo. At sa wakas nga mga tropa ay nakarating na sila dito sa kanilang bagong tirahan. At kung mapapansin nyo si Kiwi ay parang nagwawala na sa sobrang saya dahil sa wakas pagkatapos ng ilang oras na paglalakad ay narating na nila ang kanilang bagong tirahan. At shoutout nga pala kay Idol Danilo Calinog at sa kanyang kasama si John Lester Casolya Toreno. Sila pala mga tropa yung dalawang kasama ng mga baka natin na naglakad. Dahil magmula dito sa lugar namin mga tropa ay dalawang barangay pa ang layo mula sa pinanggalingan nila. At sa haba nga ng kanilang nilakad mga tropa ay mukhang ginutong nga itong si Kawi. Kaya nga naman ito kumakain na siya ng damo at mukhang nagustuhan niya ang damo dito sa amin mga tropa. At mamaya nga mga tropa itatangan pala natin itong si Kawi kung ano bang mas masarap, ang damo ng kabunggan o ang damo ng marimpay. At bukas pala mga tropa, yun na pala yung magiging simula ng day 1 na tayo na yung magpapastol sa alaga natin si Kawi. At maraming salamat pala sa lahat ng mga nag-follow at nanonood ng mga vlog natin mga tropa. At bago pala umuwi sila ate at kuya mga tropa, at gaya ng sabi namin, siyempre hindi sila uuwi na malungkot mga tropa dahil siyempre ibibigay natin yung kanilang hati sa pag-aalaga kay Kawi at kay Kiwi. Pagdating nga dito sa bahay mga tropa ay agad nang binigay ni Mrs. ang kanilang hati sa pag-aalaga kay Kawi mga tropa. At makikita nyo naman dyan na medyo masaya na si ate at si kuya. At sa mga kasama pala ni ate at kuya ay syempre hindi rin natin papayagan na uuwi silang lugaan mga tropa dahil meron din para sa kanila. At ito mga tropa ibibigay na natin yung para sa kanilang dalawa mga tropa dahil alam ko kung paano kahirap ang maglakad ng napakalayo. Biruin nyo naman yun mga tropa no? Dalawang barangay ang nilakad nila magmula dito sa amin hanggang sa Kabungan. Siyempre gusto ko maging masaya kayo mga tropa. At siguro mga tropa dito na matatapos ang vlog natin na ito. At abangan nyo na ang day 1 ng pag-aalaga natin kay Kawi at kay Kiwi. At maraming salamat kuya, ate. Dahil hanggang sa huli ay hindi nyo pinabayaan ang mga baka namin. See you po sa next na vlog natin mga tropa.